Hello, good morning. Magparamdam tayo sa ating channel. Silent ang anak ko. Nag-sign language para lang hindi siya marinig. Magparamdam tayo sa ating channel kasi nakawa-demonetize na tayo nito. Kumusta? Medyo paos ako kasi kagagaling ko lang sa trangkaso. Nagagayat po ako ng sibuyas. (11:30) na, nagluluto pa lang ako. Kasi maraming inaasikaso. Maraming inaasikaso ang nanay. Sobrang sakit pa ng lalamunan ko. At yung isang anak ko, merong asthma. Naatake siya ng asthma. Magluluto ako ng ginisang sitaw. Para madali lang. Mag-isa lang tayo. Madali lang lutuin. Kasi darating yung iba kong anak galing sa school. Half day lang sila ngayon kasi exam na. Half day lang pag exam. At yung isa kaalis lang. Kaalis niya lang para mag-attend ng kanilang pictorial. Pictorial sa school kasi mag-moving up siya. Grade 10 kasi siya ngayon. So next year, grade 11 na siya. Hindi pa ako nakapagluto kaya kumain siya ng kanin na dito sa amin tawag bahaw. Leftover. Nandito na sila. Oh, magligpit kayo dyan. Makala tayo. Tapos na yung exam nyo. Apa. Sino pagupit? Pagupit ka? Yes. Makalat ang bahay namin kasi busy sila yan. Gumagawa sila ng portfolio. Sobrang kalat ng bahay namin pagkaganyan kasi 4 yung estudyante ko. Lahat sila may ginagawa. Ito yung inaasma kong anak. Ano yan? Okay ka na? Wala ka ng lagnat, be? Po? Po. Ayan. Pagkatapos sa mga ginagawa nyo, magligpit. Yes. Mahirap yung exam. Exam kayo? Si Jazz, nag-exam yan sa science. Napansin, yung boses ko. Napansin agad ako ni Jassel na nagpatrim ako ng buhok. Pero yung isa kong anak, kanina pa ako dito, pagkagaling ko sa salon, hindi niya napansin na nabawasan yung buhok ko, pati yung papa nila. Kaya si Jazz, mana yan sa akin. Madali makahalata pag may nabago sa itsura ng isang tao. Si Jaden. Yung isa kong anak, mana sa papa niya. Yung parang, kahit noon, pag nagpapagupit ako, hindi niya napapansin. Tapos nung napapansin niya mga ilang araw na sasabihin sa akin, nagpagupit ka ba? Baka napansin niya, pero hindi na. Hindi. Alam ko pag napansin niya, magsasabi siya. Portfolio. Nang dahil sa portfolio, sobrang kalat ng pamamahay namin. Pero at least,
Matatapos na sila. Ayan. Ito yung front page mo. Pero pasa mo na yan mamaya. Pero wala na kayong lesson. O, kasi tapos na sila sa exam. Pero sa Monday yata, may pasok daw. Ano ko kung para saan? Kasi hindi pa naman talaga tapos sa school calendar. Kaso, dahil tapos na kayo mag-exam, so wala nang masyadong ano. Wala namang lesson na. Ilang gabi mo na yung pinagpuyatan, no? Ay, simula pala yan first quarter. Yes, kaya ang dami. Kagagaling lang namin lahat sa trangkaso. Hawa-hawa. Hawa-hawa pag may sakit. Nakakahawa kasi yung trangkaso. Output. Saro nga lang output quarter 4. Iban kasi nabalik ang iba. Tapos, Alam naman yun ni ma'am na nandun sa okay kanya lang daw yung po iba. ng output pag kunwari sa quarter 4 kasi hindi man siya nagbalik ng output. Ako may isang pan dyan. Okay. Ayusin mo na para maano. Anong oras ka pupunta sa school? Maliligo ka pa. Ang kailangan ako. Okay, ayusin mo na yan para mapasa mo na. Tapos, uwi ka lang naman. Hindi, ano? Papapalabasin ka ba sa gate? Di ba ka? Kung ayaw ng guard, hindi ako mag-guard sa madam. May gate pass man ako. Kasi magpapasa lang naman siya. Wala naman silang lesson. So, kung ano, wala ka namang gagawin doon. Kung palabasin ka sa gate, umuwi na agad ha. Kung hindi ka papayagan ng guard, Hindi, kailangan na ako. paano kung hindi pumayag yung guard? Pumunta kay ma'am. Paano mo yung ano mo? Kailangan ako ng gate pass. Okay, o sige. I remember when I saw your face from afar. In an instant, I was changed. You with your friends, but I was taken. I embarrassed myself, but couldn't wait. And I smile when I think of the day I asked you a question in a public place. Loving you was the best choice I never made. There's not much to do when all I can